ata-ata at pinakbet, ata-ata at ano, kinigtot. Yan, hiwain lang natin. Ito yung bile ko na ano, puro papait, pero meron akong regular. Mimix natin yan, pang buhos lang. Yan. Yun. Tapos mix lang natin. Ayan. Lagyan natin ng suka para maglapot. Pinakapapait niyan. Lagyan natin ng suka para dyan. Ayan, suka. Homemade papaitan. Yan yan. Natin yung laman tsaka yung dalim. Ayan. Ata-ata. Magasan natin maigi. Okay. Sugas. Ganyan. Luya, sibuyas, kamatis, sili, luya, spring onions. Ito kasi may luya, may bawang, papait. So strain ko siya. Strain natin. Yan. Para yan ang gagamitin natin sa bawo. Palamigin muna natin yan. Yun. Yan. Nagamit din natin yung bawang panggisa mamaya. Ay yung papait natin. Yan yung papait natin. Homemade papait. Homemade papaitan. Palamigin lang natin yan. Diba? Pinakuluan ko ng bawang tsaka luya. Palamigin lang natin. Yung ating ata-ata. May dalim, liver. Tapos yung papait natin. Sili, spring onions, luya, sibuyas. May sobra pa ako pang kinigtot yan. So gagawin natin ganito. So yan yung ata-ata. Lagyan natin ng sibuyas. Yan. Yan. Sili. Sili. May wagang sili. Yan. Spring onions. Yan. Lagyan natin ng buo. Yan. At syempre yung luya. Yan. Okay. Okay. Sarap yan pag may luya. Yan. Ganyan. Diba? Tapos pwede na tayong kumain. Tapos yung papaitan natin. Ito yung papait na ginawa natin. May bile na puro. Yung na-strain ko na. Pinakuluan ko ng luya ulit. Yan. Tapos saka natin may ilalagay dyan. Ayos. May homemade ng papaitan na tayo. Ata-ata. Yan ang ata-ata. Ilocano. Yan. Ang ating ata-ata. Mika Iloco. Yan. Alexa, stop! Ang ating ata-ata. Mika Iloco. Pwede na tayo mag-almusar. Lagyan mo din ng paminta kung gusto mo. O kaya kalamansi. Tikman mo muna kasi may suka na ito eh. So yan, pwede kong itago ulit. Ziplock for future use. Ayan, simple. Tingnan natin.
gawin ng maigi para masarap. Yan ang ating ata-ata ni Kailoko. Okay, tikman natin. Tikman natin. Okay, tikman natin. Tikman natin. Tikman natin, tikman natin. Super good. My goodness. The best. Kulang ng asin tsaka paminta. Pero okay na siya. Dagdagan ko na lang ng asin tsaka paminta. Kain tayo. Kakain na tayo ng ata-ata ni Kailoko. Yan, beef na may papait. Tapos mga extra sili natin yan. Buya. Okay, ata-ata ni Kailoko. Kain tayo. Yum yum. Kain na. Sa House, yung congressman na proponent, ibibigay lang yan sa House Appropriations Committee Chairman. O ngayon, maski minsan sinusulat rin, toilet paper. Ito yung aking mga amendment. Na nanggalit yung ating so, dinagdagan ko ng konting papait. Yun man, tama yung direksyon ng administrasyon. Pero Papait. dapat din po ba mag-ingat ang administrasyon dahil baka may mag-take advantage sa Sarap. situation. Lalo na yung gusto Kain tayo. ng liderato. Ata-ata. Bukod na pala, hindi naman yung bansa Rice. para dito. At sa So, tingin huwag nyo, naman sana mag-escalate na maging magulo. Tama lang kasi yung sa Alcantara, ang sagot ko na. Ate Senator, maganda yung iyong quote, Ata-ata. diba? Yung Amerikana mo. The best. Mas maganda